Good morning! Good morning, Shane! Ayan. Sunod tayo sa taas, guys. Nandun na yung mga doggies. Nauna na. Grabe. Puro kalmot nga ako. Inaano ko kanina si Burger. Grabe. Kinalmot ako ng kinalmot. Ayan. Inuna na sila nila, mama. So, sunod tayo. Tingnan natin yung, yung kulungan nila. Ay, yung kubo nila. Hindi pala kulungan. Yung baler nila. Ay! Kasama kami yung bata. Yan. Maaga pa eh. Papa-araw muna din tayo. Para may vitamin D. Sorry. May ano pala. May misa pala. Kung ano. Tatakamas pa tayo. Okay. Okay. Oh no. Pagod agad si Mami. Kaya mo yan. Let's burn some fats. Yeah. Hoy! Ay, nako, nag-ingay na kayo. Ah! Ang laki. Ay, nako, maingay. Oh, dito na sila. Hala, dumi ko na. Ay, Butchi. Namayat ata si Butch. Tsaka si... Ano ba to? Butch, tsaka si... Sino? Choco, si Butch, tsaka si... Sino nga yung isa? Hala, kalimutan ko na sila. Mamaya. O, tingnan mo na. Excited much sila sa akin. Pa, sino nga itong isa? Si Butch? Si Gray. Choco. Ano? Okay na kayo dyan? Ha? Yan. O, sige. Want to sawa kayo. O, lolo, si Burger. Oy! Lolo, si Burger. O, takbo-takbo na kayo dyan. Tapos pwede silang ilabas doon sa kabila, guys. Para isuga. Pero dito lang, may exercise na sila. Hoy! Iwan na kayo dito! Iwan na! Ay, sus! Hindi ko lang nakakita na ibang aso eh, no? Ay! Ay, naku naman. Ay, na-miss mo ako, bibi ko. Oh, miss ako, mami. Uy, miss yun, uy. Dumi ko na to. Kalex. O, diba? Ang ganda, ang luwag. Naku, kala ko tumahimik na. Si Burger, parang ngayon nakakita ng ibang aso, ah. Hello! Hello! Ayan. Diyan na kayo. Kaso ito nakatalipat, nagbabangayan daw itong mga lalaki. Linisin ko nga ito mamaya. Burger! Burger naman, oh. Parang timang. Mas maluwag yung sa kabila. Sa mga babae. Makdo! Pa-deliver! Di na naman bababa yan eh. Let's go na. Baba na tayo. Let's go. Let's go. Baba na tayo. Hala ko. Baba ka na? Baba, Shane. Ayaw baba, Shane. Eh, malaglag ka dyan. Hawak. Uy. Hawak, boy. Hawak sa doon. Yan. Hawak ka doon. Huwag masyadong malabyog, ah. Wow! Yan ka na naman, ah. Tapos mamaya, bagrat ka na naman pagbaba. Wow! Let's go na. Baba na. Baba na tayo. Ayaw? Bakit? Sing-sing pa nga eh, no? Ang price ko dito, no? Sarap. Lamig sa taas? Mabigat ka na.
Kahitong puta. Balik sa pagkabata. Yehey! Yehey! Hindi ko na kaya ibaba si Jasper yun. Sarap dito, guys. Fresco. Sarap. Babaan na daw tayo. Hinatid lang talaga namin yung mga doggies. Magpakasyon. Oo, dito, pag nagbakasyon. Bigla yung kayo dyan. Wala, di na may ano. Ay, hindi na, joke lang. Hindi na nakangiti, oh. Ayan, baba na tayo bago pa magtanghali. Mainit eh. Tayo, baby, ha? Tawagin. Tawagin ng mga ano. Ayan, mauna na sila Japong kasi may maglalaba pa daw to. Di pa dinala yung labahin niya eh. Yan, si Tonyo. Laman yan mga aso lang kahapon eh. Tapos on Tuesday naman kami. Hindi ka na bibili ng Christmas ball ko. Ha? Hindi ka na bibili ng Christmas ball. Bakit? Ah! Bye! Wala na sila. Bye, kuya! Yan lang ang hindi ko kayang madrive. Ang lalim kasi nung ano eh. Pero aaralin ko yung ano, manual. Ay, sarap ng ano dito guys. Ang init. Nilaban ko yung ano, yung basahan. Sarap magbabad sa ano, sa tubig, sa poso. Lalaba si mother dear. Only tubig. Sarap. Sana all. Araw-araw maakyat eh. Pero mas okay, alam mo ngayon, may yung pagkapayat, hindi yung kagaya mo. Yay! Yay! Nagugulo lang eh. Aba, marunong mag-ano ah. Manlog tayo, baby. Yeah, pag 7 years old mo, maglaba ka na ha. Dali na. Gayay mo si Lola. Dali, ganito. Ganito, baby ko. Oh, nibiribid man baga oh. Ganito, baby, oh. Very good ah. Ay, lalagay niya doon sa kabila naman. Oh, galing ah. Ay, naku siya, nini ka. Sabi ko, after lunch, matutulog ako. Siya yung nakatulog. Kaloka. Ayan. Wala na, din ako inantok. Nag-cellphone kasi ako nag-cellphone. Ayan. Magana na ako. Mag-aayos ako ng mga dala ko. Yarn. Nagdala ko ng few damit. Although may damit na ako rito. Kasi ito mga hindi ko madalas gamitin sa Pasay. So, dito na lang. Ayan. Ito yung binigay ni Dayan na damit. Ayan. Dito ko na lang ito gamitin. Pag kami pupuntahan, yung ganyan. Kasi more on ano lang ako dito, pambahay lang ako dito. Yun. Then, dinala ko yung ibang itim kong damit. Kasi hindi pwede yung white dito guys. Gawa ng poso nga yung tubig dito, yung source of water. So, galing poso. Kapag white yung mga damit dito is naninilaw after ilang labahan na. So, hindi pwede dito yung white. Kaya, black yung dinala ko. Dalawa muna. Sorry sa hilig ng asawa ko. And then, dinala ko na rin yung ano. Teka nga, ba ako nakatungo? Sila tayo. Ayan, dinala ko na rin yung sa Shopee. Kahapon ko dumating sakto bago kami umalis. Ayan, dinala ko na rin dito para may shorts ako. Ayan, 3 to eh, or 4. Ayan, parang Zara style. Ayan. 4 na kulay yung kinuha ko. So, para dito to. Para pag umuwi ako, may shorts ako dito. Pag aalis, parang ano, palitan lang. Diba? Hindi ko na kailangan dalhin yung sinuot ko from Pasay and same yung manggagaling dito. Nasaan yung isa? And then, white.
Sosulod yung sawa ko. May pinapanood mo, Daday? Ayun yung sa Netflix din? Ayaw pa matulog. Naligo ka na ba? Hindi pa. Hindi pa, napaka-oily naman mo. Nakapag-hilamos na. Tapusin pa daw ni Daddy yung pinapanood niya. Hindi ko kasi type manood ngayon. Puro TikTok lang ako. Tuwa ako sa TikTok eh. Late bloomer. Ilang taon na ba TikTok? 2 years na. Kasi nung magsimula yung pandemic, di ba? Doon nag-start yung TikTok. So, anyway, bukas guys, aakyat tayo ulit sa sa taas. Doon tayo mag-lunch. Doon tayo maghapon. So, kailangan maaga kami gumising. Kasi, aabangan dito. Ayun, naabangan ko yung isda. Kasi gusto ko ng inihaw na isda. Yun. Sabi ko kay la mama, akit tayo bukas, doon tayo maghapon. Yan, kasi bakasyon naman. At least one day, di ba? Makapag-stay kami doon ng maghapon. Tapos, check ko yung mga doggy, syempre. Yan, kasi kanina hinatid lang namin morning. Tapos bumaba na kami bago mag-breakfast. Kasi, yun nga, umalis sila Japong. Umuwi na ng Pasay. So, ewan ko, may sense yung sinasabi ko sa inyo. O, basta bukas, akit tayo doon. Huwag natin kalimutan yung pink pills bago matulog. Para bukas, labas lahat ng kinain. Lagi ako meron nito dito. I mean, kahit saan ako pumunta, lagi ako may dala nito. Iniiwan ko dito. Tapos, meron pa palang actually. Meron pang isang banig. Naka-reserve pa. Yan. Kasi ang sama ng ko kanina. Ng tiyan ko at naparami yung kain ko. Ang sarap kasi nung ulam. Ginisang upo with sardinas. Ala ka, napakain si ate mo, girl. Ayan, mag-skincare tayo, of course. Ayun nga, saan nga ba ako? Yun, sobrang sama ng tiyan ko kanina. Nakakaloka. At yung kinain kong dinner is nilabas ko din. Gawa ng sobrang busog, guys. Grabe. Favorite ko kasi yung ulam. Ginisang upo sa sardinas. Alam nyo naman, pag sardinas na may gulay, or gulay na may sardinas, ayan, grabe. Sinabayan ko kasi si dading kumain. Aba, grabe. Feeling ko nandito na yung kinain ko. Talagang gustong lumabas. And, ayun nga, lumabas. Kaloka. Ang sama pala ng pakiramdam pag ganun eh. Ang sama pala ng pakiramdam ng ganun eh. No? Yung wala nang laman yung sikmura mo. Tapos, sige pang labas. Kaloka. So, ending, wala. Gutom tuloy ako ngayon. Pero ayan, wag na since gabi. Gabi na. Wag na tayong kumain. Kaloka. Nag-ano din ako na guilty din kasi ako gawa ng white rice yung kinain ko. Tapos sobrang busog, diba? So, okay na yun, nilabas ko din. Or hindi lang talaga sana yung yung tiyan ko na sa madaming kinakain. Talagang, excuse me. Yun ang isipin niya. Sa mga kumakain ngayon. Excuse me. Ayan. Yung pa rin guys. Gold, of course. Dinala ko talaga siya. Kasi wala akong gold dito. Kaya ko to. Excited ako para bukas sa sa taas. Ayan. Baka after breakfast umakyat na kami. Kasi kailangan umakyat kami. Hindi pa masyadong mga alas 7 siguro. Hindi pa masyadong sikat yung araw. Kasi mainit eh. Ayan. Tapos, ang presko doon. Sobra. Kaya sabi ko, parang ang sarap mag-picnic. Yan. Niyaya ako si Nene. Sabi ko, Tuesday, uuwi na tayo eh. Ma-experience pa lang natin yung maghapon tayo sa sa taas. Yan. And then, i-check ko ulit yung mga hotdog. Musta kaya yun ngayon? Baka nagkakahulad sila. Wala pang doon guys. Wala pang bantay. Hindi pa doon natutulog si Ate Jean. Ayan, pero soon, kapag nakabili na ako ng solar, kasi kailangan may doon eh. May solar, solar. Kabili na solar. Oo, tama. Light na sa solar lang. So,
Yan. Di ko alam kung inaantok ako or wala ako sa wisyo dahil gutom ako. Nakakaloka. Kaloka kasing ano yun eh. Pakabusog ka ba naman girl eh. Yan. Ang sarap kasi. Tutuwa talaga ako pag nandito ako sa ano, sa probinsya. Ayan, konti na lang siya guys, yung cream ko. Ano to guys tagdan, normal kapag kayo mga bleaching cream nyo sa mga retube nyo is nagdi-discolor. Ako mas favorite ko yung mga ganitong nagdi-discolor na kasi mas effective siya. Kaysa dun sa mga puti pa, yung mga bagong gawa. Kasi ito parang na-ferment na kumbaga. So, mas maganda siya talaga. Mas gusto ko siya. Kaya gusto kong ginagamit yung mga pa-expire na actually. Yung kasi sobrang effective na no. And ayun nga, isa sa nagustuhan ko rito, hindi siya masyadong umiitim. Kagaya niya no, ano na to eh, pa-expire na to actually. Yan. Dry na yung yung kabilang part niya. Yung mga lumang kasi to, yung mga lumang stocks ko. Yan, na-dry na yung kabilang part niya. So itong kalahati na lang yung ginagamit ko. Yan. Pero yung niya, yung toner niya, hindi talaga nag-discolor. Eh, yun ang gusto ko sa kanya. Ayan, and hindi amoy hindi amoy toyo. Ulit-ulit girl, ulit-ulit. Hindi. Wala, sinishare ko lang sa inyo kasi kailangan 100% totoo, di ba? Yung mga sinasabi ko. Yan, hindi sugar coating porket tinitinda ko, yan. So, yan lang. Good night na tayo. Naantay ko pa yung chihuahua ko. 20 minutes pa yung pinapanood niya eh. So, we'll see you tomorrow, guys. Ayan, sana mag-enjoy tayo tomorrow. Doon sa taas. Good night!